Isa pong magandang umaga po muli sa inyo mga kapatid. Napakaganda ng Sabado ng umaga. Ito po ang Power and Play. Hatid sa inyo ng Big Boss Cement. Ang Big Boss at Tatag, Big Boss at Tibay at ang Cherry Loom, ang yerong may aluminum. Ako po si Noli Iyala at bumabati po sa inyo lahat ng isa pong magandang umaga. Ang inyo pong paboritong kasama sa almusal, ang Power and Play. Muli pong nagbabalik ngayong Sabado ng umaga. Ika-21 ng Nobyembro, 252 days dito po sa ating pandemya. Naku, talagang napakaganda ng araw. Para pong wala tayong pinagdaanan ng bagyo nung sa linggo. At wala tayong nakikita bagyo na parating. Kaya naman po tayo nagpapasalamat sa Poong May Kapal na kahit papano gumanda ang ating panahon at lahat po ng ating mga kabayan na patuloy na iniinda pa yung mga nangyari sa Typhoon Ulysses ay kahit papano po ay nakakabangon at patuloy po tayong tumulong sa ating pong abot kaya dun sa ating pong mga sinalantang mga kababayan ng bagyong Ulysses. Marami po tayong pag-usapan sa mundo ng palakasan pero bumabati muna tayo sa lahat ng ating mga tagapakinig sa Radyo 5 92.3 News FM. Mayong buntag dyan po sa ating mga tagapakinig at suki sa Kabisayaan, lalong-lalo na sa Cebu City. And of course, lahat po ng mga nanonood din sa pamamagitan ng 1PH over Signal TV. Magandang umaga po sa inyo. We are also live via Facebook and of course Noli Iyala YouTube channel. And of course, sundan nyo po kami sa aking Instagram at Twitter accounts at Noli Iyala. Napakarami po natin pag-uusapan ngayong araw na to. Alam natin na nangyari. Of course, PBA kagabi, tabla na. Tabla na ang serye mga kaibigan ng dalawang series sa semifinals. Yung pong Meralco, dinaig ang Barangay Ginebra kagabi. After sila tambakan ng unang game, kagabi tinambakan naman nila ang Ginebra. Maganda ang gising. Lalong-lalo na ni Raymond Almasan, ni Chris Newsome at ni Baser Amer. Of course, si Papa Ray Hognatan, ang ganda rin ng ipinakita. Yung second game naman, bumawi. Ang Phoenix sa Super LPG, kahit hindi po masyadong naglaro si Matthew Wright, ang kanilang superstar, bumawi ang Phoenix at tinalo ang Talk and Text Tropang Giga. At tabla na rin po ang sering yun. Calvin Abueva na naman ang nagpakita kahapon. Kaya mamaya po hihimayin natin yan at ating po pag-uusapan pa yung sering yan. Pero yan po ang ating pupusuhan ngayong araw pong ito. Yan pong dalawang serye na yan. Dahil nga po, ngayon na naitabla na ang dalawang serye sa semifinals ng Meralco at ng Phoenix. Ang ating pong pupulsuhan ngayon, sino po sa tingin ninyo mga kapatid, sino po ang dalawang team sa tingin ninyo ang aabot sa Philippine Cup Finals? Ulitin ko po yan Ngayong tabla na ang serye. Siyempre, noong una, lamang yung Ginebra at saka yung Talk and Text, tumabla. So maganda na, best of 3 na lamang ang ating tatakbuhin. Sino sa tingin ninyo mga kapatid ang dalawang koponan na papasok sa Philippine Cup Finals? Kung gusto niyo pong makilahok sa ating huntahan, mag-text lamang sa aming hotline 0949-691-4956 at mag-post po sa aming Facebook page Power and Play with Noli Iyala o di kaya sa Radyo 5 92.3 News FM. Alright, syempre medyo hindi tayo pwede magsimula sa dami ng pag-uusapan natin pero hindi po tayo pwede magsimula kung hindi po tayo kung hindi natin ipapasok ang ating paboritong segment, walang iba kundi ang Fast Take. Dito po ang ating mga kasama, ang inyong mga paboritong sports media, yung mga taong nasa likod ng kwento tungkol sa palakasan. At ngayong pong araw na to, tayo ay maswerte at ating mga kasama ang dalawang masipag na mga nasulat sa mga storyang binabasa natin araw-araw. Walang iba kundi si Philip Mattel ng ESPN5 at si John Ulanday ng The Philippines Star. Good morning, Philip. Good morning, John. Yan. Yun. Good morning sa inyo. Magandang umaga po. Good to see you. Magandang umaga po, Noli.
Salamat sa pagpapaunlak at sa pagsama sa amin ngayong umaga. Alam ko napakaaga ng Sabado. Kadalasan lang media kasi pag Sabado doon nagpapahinga ng konti. Alam ko yan. Pero ngayong umaga sumama kayo at maraming salamat. Before I begin with fasting, sabi ko nga kanina, ang ganda ng serye ng PBA, nagtabla na. At yung pinupulsahan natin dito sa sino sa tingin nyo papasok. But sa tingin nyo, unahin kita, Philip, itong sharing ito, sa tingin mo, hindi kita hinga ng prediction mo dahil alam ko, media, mahirap magsabi ng ganyan at ayaw nyo maging kumikiling. Pero sa tingin mo ba, aabot ng Game 5 to, Philip? Sa tingin ko pareho ay may chance ang magkaroon ng Game 5 dahil evenly match ang nangyari. Parang hindi naging sapat ang Game 1 upang mag-gauge ang sharing ito na ipakita naman ng Game 2 na kayang tapatan ang mga laban ng dalawang koponan. Very good. Well, alam natin na very evenly matched yung semifinals na yan. Lalong-lalo na parang nakikita natin lahat nagiging kondisyon na itong mga koponan na to. On the other hand, John, nakita natin ang paglalaro ni Calvin Abueva. Best player of the game na naman siya kagabi. Ito daw kaya ang best version ni Calvin Abueva? John, na nakikita mo? So far po, Calvin has been solid in the bubble. Emotionally controlled siya, pero yung laro, yung impact niya same o kaya better pa since nung pagkawala niya ng 16 months. So nakikita natin ngayon si Calvin lalo at injured si Matthew, taking over siya for Phoenix Super LPG. Alright, well, ang tuwa ako sa pinapakita ni Calvin, and certainly lagi kong pinapantayan pag lalo na pag nakahataw siya sa ulo, natutula kung ano magiging reaction niya, and so far so good. Best conduct na talagang in control si The Beast so far. Kaya naman napakaganda ng kanyang paglalaro. Alright, guys, ito yung aming fast take na sinasabi. Bibigyan namin kayo ng 3 issue. Bibigyan namin kayo ng panahon magsalita. And of course, dito walang mali, walang tama. Ika nga namin, bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit. Ito opinion lamang ninyo, mga taong talaga namang alam na alam ang mga issue tungkol sa sports. Alright, ready na ba kayo? Ready na po. Okay, let's go. Ito ang una nating issue. Ito ay tungkol sa PBA. Although hindi pa tatapos ang PBA, meron na siyang itinakdang pagsisimula next year. Ang plano ng PBA, magsisimula sila ng April 2021 para sa 46th PBA season. Ngayon ay target na. Masyado ba itong maaga, lalo na at hindi pa pwede ang live fans? Sisimula ko sa iyo, Philip. Just go ahead kasi medyo may konti tayong problema sa 1 minute natin, but you have 1 minute. Go! Sa tingin ko naman ay sapat lang 4 na buwan upang ma-assess ng PBA ang sitwasyon. Kung anong klase ba ang pagtatanghalang gagawin nito sa April 2021. Kung bubble atmosphere ba o dito ulit sa Metro Manila. Ngayon pa lang naman, matagumpay na sinasagawa ng bubble ang PBA at makapagpatuloy dito kasama natin si Brian. Tandaan natin, marami pa tayo may kita sa loob ng 4 na buwan dahil marami ng kumpanya ang nagsasabi na over 90% effective ang kanilang vaccine. Isa na dyan ang Pfizer na nag-apply na ng emergency approval sa US FDA at kaya na daw nilang punan ang mga vaccine by end of this year or January. Kaya naman siguro bilhin ng gobyerno ang maraming dosage na yan para sa ating mga kababayan. Hindi naman siguro 100,000 yan. Ang siguro ang dapat natong tutukan ng PBA ay ang protocol sa pagbabalik ng fans dahil baka biglang dumating na ang vaccine at maraming matulukan at biglang payagan ng IATF ang mangyayari. Siguro ang protocol na ito ay dapat munang i-assess at i-dry run muna sa mga member ng pamilya at sa mga member ng PBA press corps. Well said. At napakaganda yung pagkaka-research all the way to the vaccines. Siyempre lahat tayo umaasa na magkakaroon ng vaccine. But of course, ito assuming na wala pang vaccine, kaya natin pinaghahandaan at tinatanong itong unang issue na to. So, same issue, John. Ngayon na may target ng PBA na magsimula ang 46th season sa Abril ng 2021. Sa tingin mo ba, masyado itong maaga dahil hindi pa pwede ang mga live fans na manood ng mga games? John, 1 minute, go. I think for me po, it's just about the right timing. Sakto lang siya. We have to remember the bubble will end in December.
So that's 4 months. 4 months is ample time for the PBA to wait and plot its move. So, yun nga po, dito po sa bubble season natin for 14th season, nag-settle lang tayo sa one conference. So, an April or maaga man yun, first quarter ng 2021 will set the course for the completion of full season na 3 conferences. So, yun po, base sa latest na interview natin kay Com, maraming factors lang dapat i-consider. Ayun nga, yung presence ng vaccine at yung kung anong uri ng bubble, baka kasi po pwede rin po maging closed circuit at sa Metro Manila ganapin. So yun, maraming pang factors and I believe magkakaroon po ng board meeting ang PBA this December to decide on this. Pero ang pinakamalaga pong mangyari ngayon is maghintay ang PBA kasi pwede pa rin tayo sa IATF pagdating din. Alright. Well, alam mo, ako personally, nabasa ko the other day na ang Golden State Warriors, ang kanyang owner, si John Lacob, ay nag-iisip na po, mga kaibigan, ng paraan para makapasok ang live fans. In fact, meron na silang tinatawag na rapid RT-PCR. Hindi po ito antigen, hindi po ito ordinaryong rapid test. RT-PCR pero rapid, 30 minutes, and they're looking at the possibility na drive-thru, pagbili mo ng ticket, merong kasama ng testing para makapanood. Talagang lahat pinag-aaralan. Sana ganun din po sa PBA at makabalik na uli ang live fans sa panonood ng mga laro. Alright, second issue natin, gentlemen. Ito naman ay tungkol sa isang balita na lumabas last week na ang Games and Amusement Board ay may bagong polisiya na payagan na ang collegiate players na maglaro sa Pro League sa pamamagitan ng kanilang tinatawag na Special Guest License. Ito ay nasubukan na ni Juan Gomez de Leano nung naglaro siya sa Chooks to Go 3-3 League, yung kanilang bubble. So ang tanong, kayo ba ay pabor dito sa Special Guest License ng Games and Amusement Board? Magsisimula ako sa iyo, John. You have 1 minute. Go! Sir, for me, I'm always a believer of collegiate players are student athletes. So at the end of the day, they are student first. So I think they have to spend the full course of their career first in the collegiate play, in the collegiate atmosphere. So yun to, I think it's best to hone and develop din the players in the collegiate atmosphere. Yung skills sila, lahat, camaraderie, and yung overall development nila bago mag-transition sa amateur and pro. For me, I think transition is key, especially for collegiate players. Lalo na, yun nga, student athletes sila at the end of the day, nag-student pa rin sila. So hindi pa parang para for amateur play or for collegiate play, dahil hindi lang naman paglalaro ng basketball ang kanilang obligasyon bilang student athletes. Very good. Well, ako, yung mga sinabi mo, yung mga puntong talagang dapat na pinag-iisipan. At tingin ko naman sa mga pananaw ng mga tao ay yan talagang kanilang pinag-iisipan ngayon sa mga collegiate leagues. Alright, Philip, same question. Ngayon na meron na tawag na special guest license na binibigay ang GAB. Ikaw ba ay pabor dito para sa mga collegiate student athletes? You have 1 minute. Philip, go! Ako po ay sang-ayon dito dahil matagal na naman po practice dito sa Pilipinas ang paglalaro ng mga collegiate players sa semi-pro leagues. Kaso naiba lang po ang designation nila ngayon dahil professional po pinapayagan. Isa pa rito, maganda at malinaw na naisulat sa papel ang sinusundan ng ating mga student athletes under sa guidance ng Games and Amusements Board. Dahil siguro sa related po natin ngayon ay matagal na rin walang laro ang ating mga student athletes. Bilang atleta rin po sila, may katawan din po silang pinangangalagaan. Kapag nakabalik po sila agad, ay sa tingin ko po makakatulong din po ito sa kanilang mga team dahil condition na po ang katawan nila. At baka po malaki ang chance na maiwasan ng injury pagdating ng UAP or NCAA. Pero tandaan po natin na nasa eskwelahan po ang huling desisyon kung tatalima ba sila sa ruling ng GAB o hindi. Pero ang maganda lang po dito ay may option na po ang ating mga player na makapaglaro at makasunod sa mga rules sa pagbalik nila dito sa paglalaro. Very good. Well, ako that's the other side. Sinabi mo, Philip, doon sa sinabi ni John. So it's very good na makuha yung dalawang punto de vista dito. Ako, personal,
Ang akin lang takot dito ay maabuso yung rule na yan, yung special guest license na yan. Alam natin na maraming student athletes tumatanggap ng kahit papaano anong klaseng allowance yan. At alam ko itong SGL daw ay para lang mabigyan ng pagkataon yung mga bata, lalong-lalo ngayon ng pandemya, na kumita ng konti. But again, tama yung sinabi ni John, student athlete yan. Although on the other hand, Philip, tama rin ang sinabi mo, na ito yung pagkakataon na gumaling pa ang mga players. So, again, ang akin lang punto dito, wag lang sanang maabuso yung special guest license na yan. Alright, let's go to our third and final take of the day. Ito tungkol sa Gilas. Recently, nagkaroon ng pahayag ang FIBA na pinayagan na yung si Brandon Jawato ng Indonesia para makalaro sa kanilang koponan bilang isang local na hindi na siya tinatawag na naturalized player. Kaya ang tanong, tayo ba dapat na rin umasa, lalong-lalo ng SBP, na makakapaglaro na sa Gilas sila Jordan Clarkson, si Stan Hardinger, si Pringle bilang isang local na dito sa bagong rule ng FIBA. Pasisimulan ko sa iyo, Philip, you have 1 minute. Go! Sa tingin ko, tama po kayo, Coach Noli, at salamat sa SBP dahil patuloy pa rin pinaglalaban ang karapatan ni Jordan na makalaro bilang local sa ating bansa. Aminin natin, mahirap makalaro si Jordan dito sa ating Pilipinas dahil naglalaro nga siya sa NBA. Pero napatunayan naman na meron na siyang passport niya, nauna pa nga niya nakuha yun kaysa kay Brandon Jawato. At nakapag-represent na siya sa ating bansa sa Asian Games. Hindi naman siya foreigner, very alien sa ating lahi at pinagmamalaki naman niya ang kanya pagka-Pilipino. Hindi naman siya kung sino-sino. At sana ma-reconsider ng FIBA ang ruling na ito, lalo-lalo na sa ating mga PBA players na sina Stanley Pringle, Christian Stan Hardinger, Mo Tautua, dahil halos magkakasing sabay lang sila ni Jawato na naglaro dito sa Southeast Asia. At itong iba ay katulad nga ay may 5 o 6 na taon na dito sa ating PBA. Very good. Again, ito isang bagong rule na hindi pa nasusubukan. So again, malalaman natin kung ano magiging development. Same question, John. Dapat na bang umasa ang SBP na makapaglalaro si Jordan Clarkson particularly para sa Gilas dahil dito sa bagong rule ng FIBA? John, you have 1 minute. Go. Yes, Kom. Tama yan. Hopes are high, indeed, especially with this development. Makakatulong to sa kaso ng SBP, hindi lang para kay Clarkson, kundi para kay Stan Hardinger, Pringle, Tautua, and the other PBA players, field foreigners na gustong mag-represent sa ating national team. Tandaan po natin na simulat sa pool, nasa dialogo na ang PBA, ang SBP, kasama ang FIBA tungkol dito sa ruling na kailangan magkaroon ng passport before 16 na maraming apektadong field foreigners. Pero I think si Clarkson is na-secure niya na yun. So, moving and going forward yung dialogue na yun. At I believe with the position of SBP President Al sa FIBA Asia and MVP, Boss Manny Pangilinan sa FIBA Central Board is magkakaroon to ng magandang produkto at lalong-lalo na sa 2022 World Cup na tayo. So, sana makatulong. Well, kailangan natin Jordan Clarkson, lalo-lalo na pag tayo nag-host sa 2023. At sana nga, tayo ay mapagbigyan. Pero again, ako sa aking kasaysayan, sa aking karanasan na nakipag-deal sa FIBA, alam nyo po ang FIBA, napaka-talino. Yung pong mga kasong ganyan ng mga bawat isang player, meron lagi siyang special consideration. Hindi po sinatawag dito yung may binigay o ano, hindi po. Yung kaso, meron niyang specific reason kaya siya pinayagan. Kaya hindi nagiging applicable sa lahat. So sana nga si Clarkson, si Stan Hardinger at kung sino pa yan, ay makapasok dun sa special consideration na yon. Yung minsan sinasabi nila dapat nakatira sa Pilipinas ng 10 taon or yung ama ay nakapaglaro sa national team. Maraming mga bagay-bagay na maliliit na fine print diyan sa mga ruling na ganyan. So sana nga kahit papano pumasok ang ating mga manlalaro dyan. Alright, Philip at John, maraming salamat sa inyong binigay na panahon sa amin ngayong araw na ito. Good luck sa patuloy na pag-cover ng sa makulay na mundo ng palakasan. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat po. Thank you.
Yan po mga kaibigan, si Philip Mateo ng ESPN and of course si John Brian Olanday ng The Philippine Star. Alright, naku, talagang nakakatuwa yung mga handang-handa, pinaghandaan talaga nila yung kanilang pagsagot sa mga fast take issues. At ako ay very, very impressed kay Philip at saka kay John. Alright, at this point mga kaibigan, ready na po ang ating susunod na mga panauhin. Alam nyo, recently, nagsabi po ang Premier Volleyball League na sila ay magpo-professional na. Ito po yung ating kinagigiliwang mga volleyball teams na lumalaban nung araw ay wala pa silang pro status. But recently, nag-decide na po ang PVL na maging pro. At of course, alam natin ang rason dyan para magsimula. At isa sa mga koponan na nag-aabang ng ganyang balita at naghahanda para sa susunod na season, of course, ang dating kampiyon ng PVL Reinforced Tournament at nag-runner-up doon sa huling tournament nila ng Open. Walang iba kundi ang Petrogas Angels at ngayon pong araw nito, makakasama natin ang tatlo sa kanilang mga laro. Si Cherry Nunag, si Jerry Lee Malabanan at si Gretchen Soltones. Good morning, Jerry. Good morning, Jerry. Good morning sa inyong dalawa. Good morning po. Good morning po. Salamat sa pagpapaunlak and for waking up early ngayon pong Sabado ng umaga. Thank you so much. Una-una, before I go to the main topic here, kamusta kayo dito sa panahon ng lockdown? Alam ko na hindi pa kayo pwedeng formally mag-train. Yan ay inaayos pa, but what has kept you busy? Ano ginagawa ninyo para patuloy na maging kondisyon? Cherry, ikaw muna. So, may mga team workout po kami, pero like, kasi nga po may pandemic, so sa bahay lang. Video lang with coaches and teammates po. And yun lang, disiplina din sa sarili. Kung gusto mo ng extra workout, gawa ka ng sarili mong extra workout. And also po yung dating hindi namin nagagawa, like bonding with families, nagagawa na po namin ngayon. Alam ko ikaw dati, 'di ba? Nagkaroon ka ng television show, 'di ba, Cherry? Yes po. Yes po. Pinagpapatuloy mo ba 'yan? Gawa din po ng lockdown eh. Medyo nawala po kasi yung concept nung segment sa mismong talagang kailangan namin gawin. So parang in-stop po muna namin siya. Kasi usually ang mangyayari po dapat nasa road kami. Pero ang nangyayari, nasa bahay na lang kami. Nag-uusap. Wala mo nung show. Kaya stop mo muna siya. Di ba? Shout out tayo kay Ma'am Siena Olaso. Pwedeng yung Kali Confessions maging Bahay Confessions na. All right. Jerry Lee, kamusta? Paano ka naman nagpapakondisyon? How are you staying in shape? Same lang din po kay Ate Cherry. We have team workouts multiple times a week to hold each other accountable. So we still have that connection with our teammates and our coaches. And then just bonding with the family since we have more time at home. Well, now na nagkaroon na ng balita, ladies, na magiging professional na ang Premier Volleyball League and kung saan naka-align ang Petrogas. Ano reaction niyo? Because obviously, this was meant para makapagsimula kayo uli ng isang tournament. In fact, nagbitaw na ng salita si Mr. Ricky Palou, ang presidente ng Sports Vision na nagpapatakbo ng PBL, na nagpaplano na sila ng isang bubble tournament probably in Calamba, no, or sa Trace College in Los Baños. So, ano reaction nyo naging nag-anunsyo na professional na ang PBL, Jerry Lee? I'll start with you. Cherry. Unahin mo na si Jerry Lee, tapos si Cherry. Okay, go. Sige po. Siyempre excited po because I think us volleyball players, we work just as hard as the other
pro athletes in the Philippines. So I'm just happy that we finally have the recognition like the other athletes in the Philippines. Cherry? Yes po. And also kasi dahil pro nga po yung league, mas focus na to sa as in professional na po ito eh. So parang patatagan na lang din talaga. Mas malakas po yung labanan ng volleyball. So sa amin as athletes, sobrang ang sarap makapaglaro ng malalakas lahat ng kalaban mo at sobrang nakaka-boost pa na maglaro pa lalo. Alam ko na pag nagiging pro at napupunta sa ilalim ng Games and Amusement Board, maraming ang responsibilidad. Of course, may nagre-regulate na sa inyo. Kailangan kumuha kayo ng lisensya. And of course, meron ding issue ng tungkol sa financials, no? Kasi dyan, medyo nahihimay na. Hindi kayo, pero yung liga. Do you think it will change na ngayon kayo ay nasa pro league na? Kesa nung araw, kayo ay hindi pa under the Games and Amusement Board. May pagbabago ba sa inyo in terms of your contract, in terms of your, I guess, yung tournament na gagawin ninyo at ang inyong sariling pakikitungo sa inyo sa PVL, Cherry? I think po kung sa contract, marami po siguro magbabago pagdating sa contract. Kasi hihimayin eh. So marami talagang kailangan mapagdesisyonan like yung management through athlete and also yung sa PVL na din po. And kung sa amin as Pro League, I think mas magiging okay po kasi yun nga, makakakuha kami ng license. As in, mas makikilala pa na may athlete na volleyball player na kauna-unahan yung PVL. So, piling ko magbe-benefits din po kami. And also sa PVL din po, yung liga, yun nga, mas mapapalaki nila yung liga and also sa mga teams na panigurado malalakas yung mga teams na bawat makakalaban mo. Yeah. Jerry Lee, do you think there's an impact on you as a, in terms of your own personal way of handling yourself now na professional ka na? I think for me overall, I think there's not so many changes in what we'll do every day because I will still be training every day. I think most of it will be, in the contracts and stuff. Oh. So, anong expectation mo? Tataas ba sweldo? O mababawasan dahil mas dadami ang taxes? You don't have to answer that dahil baka nakikinig si Mr. Ricky Villavicencio, mapagalitan pa ako. Kamusta ko nga pala si Ricky Villavicencio, ating kaibigan, team owner ng Petrogas Angels. Siya ang nagsabi gumawa ng paraan para makuha ko itong dalawang players ngayon. All right. Now that there is a possibility that the league will resume, meron na bang mga plano ang Petrogas? Are you being called to practices? Are you being asked to do anything special, Jerry Lee? We're still just working out at home because the pro league, it was just announced last week, so there hasn't been any announcements just yet. Meron bang panghihinayang, Cherry, na, di ba, last conference, at least the one that ended in 2019, you just runner-up to Creamline. And before that, you, of course, nagkampiyon kayo ng reinforced conference. And then natigil ng pandemya. Meron na kayo, were you getting that momentum? Feeling nyo, paangat na ng paangat ng team, and all of a sudden, lahat ito natigil dahil dun sa pandemic. And is there, may feeling ba ng panghihinayang, Cherry? Sa side po namin, opo, meron po. Kasi nakikita na namin yung pagtaas ng team eh. Tapos may mga bago pa kaming players like si Jerry Lee, sila Gretchen, tsaka si Ivy nasa amin. So parang nasa part na kami na parang palakas na talaga yung team. Kumbaga, kung ano yung nagawa natin last year, I think mas maaangatan pa natin yun. So parang ang ganda na, like kami pinag-uusapan namin sa mga team workout namin na champion na sana tayo ngayon. Kung pwede lang ibigay na yung trophy, kahit hindi naglalaro. Yes. Kahit habang dumadaan yung days na nagwo-workout kami sa bahay, tapos parang may mga lumalabas sa feed namin sa FB na parang, uy,
yung araw na nag-champion tayo last year. So parang, sayang naman. Eh di sana naglalaro pa rin tayo ngayon. Nakakamiss yung feeling na nasa loob ka ng court. Pero syempre po, naiintindihan na din naman. Pero yun nga lang, sayang para sa mga athlete. Also yung katawan, iba na yung galawan ngayon eh. Break out. Oh, all right. Jerry, ikaw, alam ko na matagal na tayo hindi naglalaro ng volleyball. No? What do you miss most? Being in, dito ngayon na you haven't been together at of course, nawala yung momentum ninyo. What do you miss most from the days sa Petrogas? I think having a routine every day, because every day you have your routine of when you're gonna go to training and be with your teammates, and then now you're just at home. So I think having something every day that's the same is what I miss, and being with my teammates. You know that now that the plans are supposed to be a bubble, yan ang gustong gawin ng PVL. Kayo ba, sang-ayon kayo dyan? Would it be better for you na magsimula with the bubble as well? Or would you rather wait until pwede na ang mga fans, Jerry Lee? I think I will let that decision be made by PVL and GAB. Whatever they think is best for, the athletes of PVL and the fans. Okay na yun. What about you, Cherry? Nakakapanibago po maglaro ng walang audience eh. May kasi yun sa players eh. Pero syempre, kung ano din po yung mapagdidesisyon ng management and the PVL, syempre kami as athletes, okay lang din naman po. Also nakakamiss na laro. Nakakamiss talaga ang laro. Alright, before I let you go, alam ko na isang bagay na pinag-uusapan ay yung pagsanib or yung unity between the PVL at saka yung Philippine Superliga, yung PSL. Na ngayon, nagsabi si Mr. Palu na mukhang malabo muna dahil naging pro kayo. Ito naman yung other side of the spectrum na dahil pro kayo, parang nagkaroon ng balakid ngayon or an obstacle towards the unity of both leagues. What is your opinion about this? Do you think that there is still an opportunity here? And would you want to have that unity talks resumed again between these two leagues, Jerry Lee? For me, when I heard talks that we were going to unify the leagues, I thought it was going to be good for us athletes because it would be more competitive because there's more teams, so there's different kinds of players, different teams that you'll be playing against. So when I heard that Sir Ricky told us that since they're not going to be pro anymore, PSL, I was kind of sad that they're not going to unify the two leagues. Anong ibig sabihin ba nung pagiging united, Cherry? Para sa iyo, if that unity talks natuloy, ano ang pagiging ano ang simbolo noon para sa iyo? For me, sobrang magiging okay po kasi yun sa mga fans eh. Kasi yung mga fans po talaga yung parang sa kanila nag-start yung parang ba't hindi samahin, bakit hindi na lang isang liga na lang yung volleyball, ganyan. And yung sa PSL po kasi, I think may problema na sila before pa kasi parang ang gusto po yata ng PSL, lahat ng teams nila kasali, which is yung PVL, ang gusto naman, parang 4 sa PSL, tapos 4 sa PVL yung magsasama-sama. Kaya po hindi siya talaga naging okay. Pero sana magawan pa nila ng paraan kasi sobrang okay po yun sa athletes, sa management, kung magagawa nila ng paraan, and also sa mga fans din ng volleyball. I think yung mga fans ng volleyball yung unang-unang magre-react. Siyempre, ito ginagawa din naman din po namin para sa mga fans din ng volleyball na laging nakasuporta sa Volleyball League. Well, we're certainly hoping na matuloy yung pag-uusap kahit na medyo may mga konting obstacles yan, may mga balakid. Pwede namang ma-overcome yan eh. Alam mo, yung pagiging pro at saka non-pro, ang sagot lang dyan,
creativity. Yeah, I've always believed in that, no? Nung hinawakan ko ang PBA, it's always about creativity and innovation. Hindi naman kailangan masyado tayo maging in a box pag nag-uusap sa unity. Dahil yung PBA nung araw, hindi rin kami kasama sa sa BA nung araw, pero pumasok doon because of the little creativity that we did. All right, as a parting shot, ladies, merong plano na magkaroon ng beach volleyball tournament immediately. Kayo ba sasali doon? I understand that there were plans na sumama ang isa sa mga ilan sa inyo dahil pinapayagan yata ng PSL maglaro yung ibang PVL teams doon sa kanilang beach tournament, beach volleyball tournament. Jerry Lee, are you joining yung beach volleyball tournament na yan? I think dapat this November yung beach volleyball tournament, pero canceled na po ata. I'm not sure. Mukhang canceled. I think they'll move it sometime early next year. Parang ganun yata. Are you looking forward to it? And meron na bang direction na pinayagan kayo ng Petrogas? I think they're inviting our team to join the tournament, but I'm not sure. Okay. Cherry? Hindi ko po sure kung makakasama yung team namin kasi sobrang ikli preparation kung irarush po nila yung league this year, pero kung next year po Well, kasi alam nyo na may miss na ng mga volleyball fans talaga ang paglaro ng women's volleyball. Kaya talagang ika nga, and now that you turn pro, hopefully makabalik na ang volleyball sa sports scene. Well, Jerry Lee, thank you so much for joining me this morning. I wish you all the best. Ngayon na professional na kayo. And sana nga makita namin kayo kagad sa volleyball courts. Thank you po. Thank you po. Thank you. Yan po mga kaibigan, si Cherry at si Jerry Lee Manapan, ang miyembro ng Petrogas Angels. Diyan po sa ngayon ay professional league na PVL. Alright. Konti pagbati lamang. Magandang umaga kay Yokoyama Maria, kay Michelle Reyes watching from Japan. Magandang umaga. Errol Grimares, good morning. Masayang umaga. Perfect ang team. Yung kanyang mga kaibigan. Magandang umaga po, Mr. Errol. Orlando Badeo, magandang umaga. Good morning po, sir. By the way, gusto ko lang patiin ng belated happy birthday si the captain, Alvin Patrimonio, na nagsapit na kanyang birthday last week. Happy birthday, Alvin. More power to you. Alright, at this point mga kaibigan, isa sa mga inaabangan din natin ang mga balita tungkol sa collegiate sports. And marami pong mga developments na nangyari about collegiate sports, lalong-lalo na sa UAAP. Meron silang bagong coverer dito po sa aming istasyon. Meron po silang mga issue pinag-uusapan tungkol sa Sorsogon Bubble. Meron po mga issue tungkol sa kay Angelo Kwame being a naturalist player, and of course yung special guest license. Yan po ay aming napag-usapan nung inabutan namin ang Executive Director ng UAAP, si Attorney Rebo Sagisag. Ito po ang aming panayam. Panoorin po ninyo. Attorney Rebo, it's very good to see you. Yes, nice to see you again, Com, no? At kumusta sa ating mga followers at mga tagapanood at tagapakinig? Alam mo, siyempre, sa dami ng nangyayari ngayon dahil dito sa pandemya, of course, sa handaan ng nagbubukas din ng mga iba't ibang mga liga, and of course, yung mga nakakamiss sa collegiate sports. Alam natin na maraming interesado sa mga plano ng UAAP and of course ng entire landscape ng collegiate sports. But before that, I understand, Konsehal Rebo, nakasama ka dun sa pag-draft ng mga guidelines para sa muling pagsisimula ng collegiate sports. Ano ba talaga ang guidelines sa kasalukuyan at ano ang naging basihan para dito sa mga guidelines na ito? Well, actually, Com, no, I don't want to preempt yet kasi hindi pa rin final. Pina-fine-tune pa rin for final approval by the IATF. So what happened here was the IATF approved in principle, no, yung konsepto of the return to collegiate training. And then for, kumbaga, tawagin natin implementing rules and regulations or IRR, ibinabato sa technical working group of which I was part of. Siguro suffice it to say because these are student athletes at yun po ang tulong ko, no,
we really pointed out that while the NBA has successfully pulled it off, the PBA at the time was following suit and then chose to go. Sabi ko, yun ang laking diferensya po ng professional athlete sa student athlete because of the doctrine of in loco parentis. So in short, ginawa naming modelo yung mga professional, pero mas naghigpit pa kami ng konti with the emphasis na talagang with the, yung paramount interest ng student athlete. So yun ang naging batayan. So, pero again, like I said, yeah. So suma total, well, I don't want to put you in a spot. Ayoko rin namang ma-preempt ang announcement ng pamahalaan. Pero in a nutshell, hindi pa pwede o pwede na bang mag-practice ang mga malalaro sa collegiate ranks? Linawin natin yan. Actually, even my kids na 12 years and below have been training via Zoom. So online. So, sabi naman nila, lahat kami nagte-training na. Pero yung face-to-face, training, wala pa. So until until the IATF finally clears the return of face-to-face training, wala pa po as we speak, wala pa. Hindi pa pwede. Well, naintindihan natin yan kasi kung hindi nga pinapayagan yung pagklase, yung mga klase na face-to-face, lalo namang sigurong hindi dapat payagan yung paglalaro lamang ng face-to-face. And of course, ang pinangangalagaan natin dito ang kalusugan ng mga bata. Com, thank you for that. Kasi you and I are sports people and alam natin gusto nating matuloy. Pero we also know na mas importante talaga yung mga bata. So yeah, talagang tama po kayo. Kaya po may nagtatanong sa akin kailan ng UAP, sabi ko, teka muna, may pasok na ba? Kasi tama po kayo. Wrong message po yung ma-send natin na mauna pa ang liga versus sa face-to-face classes. So align po tayo dyan na Noli. Salamat po. Well, nabanggit mo na, Consi, yung UAP, as Executive Director. Alam natin na ikaw ay medyo hilong-hilo din. At syempre, I'm sure na nahihirapan kayo na itong panahon na to, marami nagtatanong nga tungkol sa liga. So, of course, you've laid the premise na syempre, mas mahalaga ang kalusugan ng ating mga bataan and of course, ang pag-aaral. So, bago ang lahat, yan muna dapat ang atubagin. But in the, assuming, Attorney Rebo, na wala pa pong vaccine na makuha for this coming next few months, and of course, the season is now, potentially, dapat tumatakbo na yung season natin na bago, dahil bago na ang school year. Ano po ang plano ng UAAP, Attorney Rebo? Ano po ang plano ninyo moving forward, contingency plans ng UAAP board? Okay, actually, siguro ngayon Final Four na ng basketball Tama, patapos na actually. Tama, oo. No, in fact, at the same time last year because of the SEA Games, champion ang Ateneo by this time. But anyway, ito po, this much I can say, nagpaplano. Kasi sabi nga namin, the easiest way out or in fact, quote and unquote, laziest way out is just to scrap the season altogether. But ang ginagawa po ng UAP is we continue to monitor international and national events and then look at the data, look at the science, continue to coordinate with the proper governmental agencies for, to still salvage the season more or less. Pero siguro sa Fightos, disclaimer lang, na of course the UAP Board of Trustees have to pass this by a resolution. Pero this much I can say, talagang for anything to happen between now and 2020, mukhang malabo na. So we are probably, again, this is not an official UAP position, but we are probably looking at if ma-approve ang training, hopefully we can start training by mid-January, after the Christmas break. And tama-tama, sabi na coaches, they need mga 2 to 3 months to prepare. So after Easter Sunday naman, I think that's April 4 or 5, hopefully, if all goes well, we may be looking at starting the season by April, maybe a few selected and maybe in a bubble scenario. Yan po ang mga pinag-aaralan. Hindi pa sinasabing tuloy, pero pinapag-aralan. Halimbawa, Attorney Rebo, in your own personal opinion, alam ko na sabi mo nga, hindi pa naman na-decision yan officially ng UAP. But in your own personal opinion, kung ikaw ang tatanungin at ikaw ang magre-recommend, ano kaya ang mga sports na naiisip mo na pwedeng
ipagpatuloy kung mag-resume man ang laro for this particular season? Okay, let me be blunt about this. No? Of course, we're about equality in sports. Kaya lang, siyempre kasama natin dito ang partner, ang ating, ngayon nga pala, ang Signal TV. No? So, we also have to consider yung commercial sense also. Kasama po yan, no? the commercial side. And unfortunately, when you talk about that, talagang yung ano namin, no? yung flagship events ang mapag-uusapan dyan, which is men's basketball and women's volleyball. It's not the safest. I mean, of course, there's Pumse, no, and fencing probably, or chess na pinaka-safe talaga. Kaya lang, will it also work for the partner? So yan ang mga tinitimbang namin. So yan ang hindi namin, yeah. Alam nyo, in the US ngayon, meron ako nabasa at narinig na ang NCAA is looking at what they call a bubbleville. Parang konsepto na iba't ibang regional bubbles ang gagawin nila. Alam naman natin kasi sa NCAA, talagang regional ang kanilang mga labanan. So they will create that concept of a bubbleville. Yung bang kanilang binabanggit mo na potentially bubble din ang magiging scenario, that is of course assuming na tapos na po ang aralin o at least patapos na at pwede lang ika nga yung mga players ay manatili lamang sa isang lugar. Is that the concept that is being studied, Attorney Rebo? Actually, hindi siya bubble bill. Parang ang tawag yata nila is tunnel bubble. No? The other kind of bubble where the players might parang mas madaling i-monitor, no? Sabi ng mga member universities, if they keep them in their own universities. At the same time, to re-engineer their facilities to be able to allow to be able to allow not only for safety but for also for them to conduct their online classes. Kasi nga, like you said, student athletes, importante po yun, no, na kasama pati yung pag-aaral. So, from the school, a disinfected vehicle, tapos 1 point of entry to the venue, and then back. Dapat ganun siya ka-strict talaga. So, yan ang pinag-aaralan ng UAP. Well, of course, ang kaakibat dito, ED Rebo, is the eligibility ng mga seniors, no? Lalong-lalo na yung mga sports na maaaring hindi matuloy, no? We're not only talking about basketball and volleyball dito. Of course, alam naman natin, there are so many sports sa UAP, track and field, there is swimming, there is football, na meron mga seniors na gagraduate na rin at maaaring hindi mapaglaro this season. Ano po ang rules ngayon ng UAP with respect to that? Kayo ba ho ay pagbibigyan nyo silang o bibigyan nyo ba sila ng extension or yung tinatawag nila sa Amerika na i-red shirt niyo ang status nila? Well, kasi when you talk about siguro senior, the way we see it, yung whether they're juniors or seniors is not really important. Ang mas importante yung number of playing years. So, by its term playing year, pag hindi natuloy, obviously, hindi sila nakapaglaro. So, pwede naman niyang, I guess, no, I think may resolution na kami for season 82 na, in fact, hindi bibilangin. Even for those events na natuloy, no, for like volleyball, no. So, kahit nakapaglaro ng konti, hindi namin bibilangin yung season 82. But they have to comply with the other, with the other requirements. Kailangan mag-enroll, kailangan estudyante pa rin ulit sila. So, pwede naman. We won't count the playing year against them. So in other words, kung ikaw ay isang fourth-year graduating student at ikaw ay gumraduate, kahit papano, kailangan mag-enroll ka na naman sa susunod na taon, hindi binilang yung taon na yon at sa meron kang units, pwede ka pa rin maglaro dahil hindi nawala naman yung eligibility, yung playing years mo. Yun ang magiging patakaran. Alright, Attorney Rebo, let me go to another topic. No? Ito yung recently naglabas ng policy ang Games and Amusement Board na sila may bagong klase ng lisensyang ibinibigay sa mga manlalaro, no? Ito yung tinatawag nilang special guest license, no? Ito binibigay sa isang collegiate player, amateur player, so to speak, para maglaro sa isang professional league. At ito ay nagamit nga ni Juan Gomez de Leaño nung naglaro po siya sa Chooks to Go 3x3 bubble na naganap recently. Unang-una, has this been discussed in the UAAP? At ano po ang posisyon ng UAAP dito? Well, I don't know. I don't want to talk about the specific cases muna. But in general, we were made aware of the GAB resolution about the special guest license.
However, may mga conditions po doon eh. First, the certification must, one of which is a certification coming from the Athletic Association na sila ay bona fide player, and one of the documents to be passed to the GAB before a special guest license can be issued. So, isa po yun sa mga important documents. Pero, in general, wala pa naman nag-a-apply sa amin. And as we speak, we do not look at this special guest license. Ang sa UAP rule kasi, if you play in a professional league, then you lose your eligibility to participate in UAP. Sabi naman ng GAB, case-to-case basis yan. So, ganoon din kami. Mag-apply sila, then we will see. Kasi kailangan yung mga undertaking doon, importante. Ang pinaka-importante is yung that they will not receive any kind of remuneration. Kasi hindi natin alam, baka maabuso yan ganyan eh. And, yun nga, yes, oo. Yeah. And well, that is still, alam natin, Rebo, na, well, that maaaring nga maabuso, subject to abuse itong yung paglaro sa isang pro league, no? And as you said, ang UAP pinangangalagaan yung pagiging collegiate, yung student athlete status ng ating mga malalaro. Alam din natin, Attorney Rebo, na yung Premier Volleyball League, yung PVL, ay naging professional league na ngayon. At, of course, may mga dating mga naglalaro dyan na naglalaro din sa UAP. And again, that's another league na posibleng magamit yung tinatawag ng SGL. So, kaya ko lang po na itanong yan. Again, it might be something na maging subject to abuse at maging unfair advantage to certain teams. Right. Kom, let me take you one step further. No? In fact, when you talk about the PVL, or at that time, bago itong pandemya, nung dati kasi ayaw nila mag-apply for professional status, if you remember. They call themselves semi-pro, commercial. And at that time, the UAP already took a stand. Sabi namin, from season 82 onwards, mamili na kayo. Pati commercial leagues, hindi na kayo pwedeng maglaro. Except, of course, na-recruit prior to season 82. Kasi yun na, we don't wanna, parang yung retroactive application of the rules. Pag dating mga 4th year ka na, nakalaro ka na sa commercial league, pwede. Pero season 82 onwards, if you're recruited, mamili ka. If you join the commercial leagues at that time, hindi ka na rin pwede mag-UAP. So we took a stand even on. Yeah. Well, at least malinaw yan at titingnan natin kung ano po magiging development. Another matter that I wanted to discuss with you, Attorney Rebo, is ito pong issue, ito pong matter about yung naturalization ni Angelo Kwame ng Ateneo. Alam po natin na siya ay isa sa mga napipintong ina-naturalize para sa Gilas, Pilipinas. And again, the question there is, ano po ang posisyon dyan ng UAAP? Are there any precedents na maaaring may apply? At kung ganun ba, pwede ang Ateneo magkaroon ng dalawang parang foreigner dyan na naglalaro sa kanila? Okay, actually, siguro, disclaimer lang, no? Kasi sabi natin, hindi pa to hinog yung issue kasi wala pa namang nag-raise, no? At I'm not sure kung na-grant na. But that being said, kahit na paano, no? May mga lumalabas daw na president, but as we know, pag president dapat on all fours yung sitwasyon eh. What makes the situation of Mr. Kwame different, if granted, no, is it is an act of Congress, no, as opposed to the other types of siguro reacquisition of citizenship and or even naturalization, pero yung judicial or administrative na medyo mas stringent yung requirements. So until and when it comes, hindi pa namin siya ma-address, but for now, at the very least, alam natin na may konting distinction ito sa mga sinasabi nilang president before, no? So, it's not, baka iba tong sitwasyon kasi nga, after all, we're all, yung spirit na tinitingnan natin dito, fair play, etc. So, we'll see, no? How to present it. In other words, hindi squarely applicable yung mga nangyari na nakaraan. So, again, this might be subject to another rule from the UAAP if and when mag-apply sila ng eligibility based on that. All right. Attorney Rebo, just a few more things that I wanted to clarify. Of course, nabanggit mo na kanina, you have a new coverer on Signal TV, and we're very proud to have you on Signal TV, UAAP.
Ano po ang inaasahan nyo with the deal with Signal TV? Unang-una, gaano ba ho katagal itong contract natin with the Signal TV? Well, hard to say, no? Pero kasi mistiso siya kasi because of the uncertainty of season 83. So, kung kasama siya, parang tinatawag namin 5.5. So, whatever is left of season 83 plus 5. So, yeah, medyo mga ganun yun yung cycle. 5 plus yung season 83. Itong remaining part ng season 83. So, ano po ang inaasahan natin dito sa partnership ninyo with Signal TV? Well, we're very excited. No, it's a new chapter in the history of the UAP. Siguro, just for you to know, ang isang naging consideration siguro ng board, no, when they chose Signal is yung experience. As we know that yung portfolio ng Signal TV and TV5, yung pag-handle ng iba't ibang sports events. So definitely, we're looking at yung expertise and experience ninyo, and parang tinitingnan kasi magbubuo talaga ng sports dedicated channel also, which I think is called One Sports Plus, no? So yan yung mga inaasahan namin for a very good partnership for the next 5 and so years. Well, ako personally, I'm excited. It's one kumbaga part of my resume na hindi ko pa nagagawa, yung mag-cover ng collegiate sports. So, sabi ko nga doon sa mga bossing, baka naman pwede ako makakover kahit isang game na si Attorney Rebo yung nagagalit sa mga referee. Alright. Before I let you go, Attorney Rebo, last week kasama namin si Coach Aldin Ayo dito sa aming show. And of course, he mentioned that patuloy silang umaapila, nakabinbin ang appeal with the UAAP. Ano ba ho ang latest dun sa kaso ni Coach Aldin Ayo? At meron na ba hong decision din with respect to US itself? Meron ba hong finding ang UAAP tungkol dyan? Ganito, no? Siguro out of prudence lang din, and maybe for, shall we say, symmetry and economy, parang the board decided, deemed it best, no? Total, wala namang urgency to act on the issue. Total, some governmental agencies have already taken cognizance of the taken cognizance of the case. So para hindi rin kami conflicting, I know of course sinasabi nila may mga lumabas na mga reports of the local police, pero CHED has already begun its investigation as well as the DOJ and other agencies. So we await those those findings para we can also align. So for now, we have initial findings on the case of Coach Ayo as well as UST, and for now it stands. No rush to reverse or revisit or modify the said judgment. So, kumbaga status quo, which is all right. Yeah. So in other words, yung pong kanyang apila, hindi pa naman na-deny pero wala ring action so far, ganun pa rin, indefinite ang suspension ni Coach Aldin Ayo. Correct. All right. Yeah. Well, ang dami po nangyayari sa UAAP, and we certainly will be following up all the developments. Nakatutok po tayo dyan dahil alam naman natin napakaraming fans ng UAAP. Attorney Rebo, any last message to the fans ng UAAP? Well, una-una yan lang. I just wanna pick up yung sabi mo na pandemya, walang nangyayari. Akala ko walang mangyayari, pero tama ka, parang mas busy lahat ngayon eh. From the government to refining the rules, being adjusting to the situation. Well, anyway, just to the UAP community, rest assured that we are here, and we are also, sabi nga namin, the laziest or easiest way out is just to cancel the season. But we also realize and appreciate the fact that we have grown so big that we have that the public, that the community has a sense of ownership, and we have also a responsibility, I guess, to inspire and to have the nation something to rally around it and have some sort of diversion. So we are looking at the science, following national, international developments to come up with a season. But also, we are still committed naman to ensuring the safety of our student athletes. So yan po ang mga binabalanse namin at pinag-aaralan. So we hope, no? Actually, ang best ito ay sana magkaroon ng vaccine para we can all start playing ball. Yes, that's right. And that's all that we want. Maraming salamat, Attorney Rebo, sa panahon. Maraming salamat po. Thank you. Thank you. Yan po mga kaibigan, ang ating panayam kay Attorney Rebo Sagisag. Konsyal din po yan ng lungsod ng Makati tungkol sa mga kaganapan, mga issues
that are currently being discussed dyan po sa UAAP. And we certainly hope na ang collegiate sports ay muling makabalik. O bago tayo magpatuloy, mga kaibigan, kayo po ay nanonood pa rin ng Power and Play, hatid sa inyo ng Big Boss Cement at ng Cherry Lou. Magandang umaga po mula sa Dumaguete City from Joe Fabs Jaffa Villar. Magandang umaga po, Dumaguete. Good morning din po, Orlando Baco. Si Jenky Sebastian, maganda daw umaga and God bless. Mula naman sa Candon, Ilocos Sur. Oy, sa ating mga kaibigan dyan, si Alfonso Duerne Junior, magandang umaga po. Lalong-lalo na doon sa San Esteban, Ilocos Sur, ang bayan po ng aking ama. Magandang umaga din po kay Alma Fuji at kay Joshua Nelmida. Good morning and advance Merry Christmas. Sabay talagang Paskong Pasko na mga kaibigan. Mamaya ho, tandaan nyo, abangan nyo, makakausap natin si Coach Jong Uichico, bagong nahirang coach ng Gilas. Mamaya po yan makakausap natin. Unang interview na binigay niya since na-appoint siya, at sabi niya sa akin, hindi muna daw siya magpapa-interview. Alright, pero pinag-uusapan natin kanina yung muling pagbabalik ng collegiate sports na ating pong inaasam-asam. Well, marami na pong naganap sa pagbabalik ng sports. At ang ating pong magiging susunod na panauhin, siya po ang main reason, isa sa mga naging rason at susi, daan para po magbalik muli ang PBA. Walang iba kundi ang chairman ng Games and Amusement Board, si Chairman Abraham Baham Mitra. Chairman Mitra. Hi, good morning, sir. Good morning po sa lahat ng mga nakikinig. Pasensya na po kayo, medyo hindi ganun kaganda yung signal. Magandang umaga po sa inyo. Chairman, marami po salamat sa inyong pagpapaunlak. Alam ko, busy kayo. Pero first of all, of course, gusto maraming tao na magpasalamat sa inyo dahil kayo talaga ang nagtulak ng pagbabalik ng professional sports dito sa ating bansa, lalong-lalo na ang PBA. So that's my first question, Chairman. Ano po ang assessment ninyo so far sa mga nakabalik ng professional sports katulad ng PBA, Chooks to Go, yung PFL, at kayo ba ho ay satisfied NBL. sa mga pati po yung NBL at yung NBL, Yeah, NBL yeah. at WNBL. Opo. Yes, sir. Yes, sir. Well, first of all, it's the interagency task force that allowed us all to go back to play. Balikan ko lang po ng konti, sir. Nakiusap po tayo kasi play for pay. Ibig sabihin, kung hindi ka maglalaro, wala kang sweldo. Yung gobyerno tumutulong doon sa mga taong nawalan ng trabaho, nawalan ng negosyo. Ano ba naman na tumulong din siyempre sa professional sports? And June 10, nag-present po tayo sa IATF. And at that morning din, nag-resume na yung boxing sa Amerika, sa Las Vegas. So pinakita natin that the whole world is opening up to professional sports, and we should be at least at par with them, no? So salamat po sa IATF at doon sa mga tumulong po na maaprubahan ito. Well, you were asking about the assessment. Tapos na po yung football, and medyo nagka-problema nung una, pero mabait po si Mayor Arcillas at pinayagan din niya, kinuha niya, in-isolate niya, inalagaan niya yung mga nag-positive, tapos yung mga hindi nag-positive na nakahiwalay naman, pinayagan maglaro. Yung mga nag-positive lang, binawas lang doon sa lineup nila. But still, we'd like to congratulate the Philippine Football League na conclude na yan at wala naman po naging problema. Ang problema pala, bitin. Oo nga, ilang araw na yun. Yung mga play. Parang 2 weeks lang ba? 2 or 3 weeks? Tama. Ang sabi nila, grabe, nag-practice kami, nag-kondisyon kami, pero nabitin kami. Mukhang may mga kumukuha sa mga players natin para maglaro sa Thailand. Of course, yung Chooks to Go, na unang naaprubahan yung PBA, pero natuloy din naman sila, and mabuti po at nabigyan din ng chance na maglaro, And yung feeling na sports is back, sports is alive. Yun nga. I think it also gives some sort of amusement and entertainment, and yung mga stay at home na marami nating kababayan nakita nila na nag-resume na yung sports. But I think it also comes with great responsibility kasi yung gobyerno sasabihin, bakit pinayagan na yung mga pro?
kami, yung inter-barangay namin, yung inter-district namin, yung inter-province namin, bakit yung mga bata hindi pa maglaro? Ang daming tanong tuloy. So, Oho. earlier you were stating na re-resume na rin yung collegiate, parang hindi pa po masyadong maliwanag yan. Kasi nga Yun po, nga ang ho. sabi ni Secretary Briones noon is, why will you make them play when they are not allowed to go to school? So, Eksakto. Sakto nga ho. Yun nga ang pinag-usapan namin kanina Ah, ni Tony ayaw Lempo sa Gisag, yung executive director ng UAP, na parang hindi naman yata maganda tingnan na maglalaro ng sports tapos hindi pumapasok ang mga bata. But anyway, Chairman, alam natin na kahit papano napakaganda nung inilatag ninyo mga protocol sa pagbabalik ng pro sports, no? Of course, may mga konting naging problema, may mga konting mga false cases ika nga na tumama sa PBA. But generally, it has been green and go. Napakaganda ng performance po ng PBA bubble. Chairman, now that we're moving forward, patapos na po ang PBA and it looks like they will come out of this unscathed, wala hong tinamaan ng masama. Ano po ang magiging proseso ngayon? Ano po ang iniisip ng Games and Amusement Board tungkol po sa susunod na paglalaro uli ng mga professional leagues na hindi naman ho pwedeng lagi na lamang bubble? Ano ho ang mga nakikita niyong protocol na pwedeng magawa ng mga liga outside of a bubble concept? sorry to say, but sa ngayon po, talagang I was telling them, this is going to be the first of many bubble concepts, and we will really have to. Yun ang naging polisiya nung nung IATF. Nung una parang ang sabi semi-bubble and all, pero naging mahigpit so naging bubble talaga. One good idea that should be worked on is yung constant testing, no? Self-isolation, constant testing. Kung mura naman, bakit hindi? So, maybe eventually they will be allowed to go home, but every time they play, they will have to undergo an antigen. Oo. Right. Constant Oo. testing ang mangyayari. Kasi Chairman, dun sa, I don't know kung nabasa nyo to, nabalitaan nyo po, yung Golden State Warriors ngayon, dahil magsisimula ng NBA at ang NBA po aalisin na sa bubble, no? Yung pong may-ari ng Golden State, si Joe Lacob, is a public health expert. At yan pong negosyo niya. And he is pushing for a rapid RT-PCR na ang gagawin ho nila, yung ticket, pagkuha ho ng ticket online, dadaan sa drive-thru, magpapatest na rin po yung fan at kailangan hong pumasok siya kaagad para makapanood ng laro. Is this something na sa tingin nyo is pwedeng i-propose sa GAB at pag-aralan po ng GAB? Actually, sir, as you all know, ang kita ng mga liga ay yung mga pumupunta and of course yung advertisers. Pero sa ngayon, kung may advertisers man, konti rin lang. Ang approval ng IATF ano lang okay, resume pero no audience. Ang hirap naman Unang-una apektado din yung performance. Sir, I read that article. I reposted that in the Games and Amusements Board Facebook page, and I agree with it. And we will adapt that and we will ask for its approval. Why will you not allow when you are tested negative and binas ng rapid PCR? Pero yung antigen, alam ko malapit na. Meron na. But meron na. Medyo nagbabuffer ng konti yung audio nyo, Chairman. Kung gusto medyo nagbabuffer yung audio ni Chairman Mitra. Tingnan natin kung maibabalik natin siya. Maganda po yung kanyang binabanggit na pwedeng pag-aralan yung pong gagawin ng Golden State Warriors na pabalikin ang mga fans sa pamamagitan ng sarili nilang testing, no? Again, ito po ay lahat ay experimental, lahat po ay
ika nga pinag-aaralan pa. These are all models na pinag-uusapan dahil nga hindi naman tayo forever pwedeng, lalo-lalo na sa professional league, nakabubble. Dahil unang-una, yung kinikita. Ang NBA po, 40% ng kanilang income comes from gate receipts. Yung pong ticket selling. Kaya ang laki po ng nawawalang negosyo para sa kanila. At alam din po natin sa PBA, ganun din po ang sitwasyon na ang laki po ng or ang revenue po ng PBA ay nagmumula din sa ticket selling. Kaya po tingnan natin kung yan ay patuloy na pwedeng ika nga i-polish, no? Yung pong ayusin at eventually tayo ay makapagpapasok ng mga fans sa venue. Alright, tingnan natin kung maibabalik na natin si Chairman. Marami Ayan. nang makapanood. Chairman Mitra, magandang umaga po muli. Yes, sir. Go ahead. Alright, medyo yung signal lang, no? Tinitingnan natin yung signal strength. Alright, mga kaibigan, tuloy-tuloy po tayo. Kausap po natin si Chairman Mitra, yung sa mga rason kung bakit nagbalik ang pro sports sa ating mga television screens. Chairman, again, let me go to another topic tungkol dito, no? Alam natin na may mga liga po na recently naging professional na. Ang pinakahuli ay ang PVL, Premier Volleyball League. Nandiyan ang NBL, WNBL, of course ang Chooks to Go, and of course ang PFL and PBA. Chairman, do you expect more leagues na maging professional? And secondly, ano po ang benepisyo? Other than pwede silang restart or at least may chance mag-restart, ano po ang benepisyo ng pagbabalik sa or pagiging professional ng isang liga, Chairman? Well, we want to be able to study the officials, the technical know-how, the sustainability, and we want to give opportunities to more players to be able to turn professional and earn a living, no? And as you know, we also introduced yung special guest license. Total, wala pa namang NCAA tsaka UAAP. We're hoping to, depende lang naman sa kanila. They will be asking permission from their schools. They will also be asking permission from the leagues. Time and again, I've always repeated it. The UAAP and the NCAA are not under us. And we don't want to meddle with their affairs. We respect them. They're a long-time institution. Kami, hiwalay din kami. They're not under us. So we're hoping and praying that they will allow their players to have an exposure. So we're reaching out, we're adapting to the times. Kailangan po na patuloy maglaro at in shape ang mga atleta natin also for international competition. So we're reaching out. Maganda po yung binanggit ninyo and that's a topic that I wanted to discuss and napag-usapan po namin ni Attorney Sagisag kanina, yung SGL, yung Special Guest License. Again, there have been certain reactions from some people in the UAAP. Although pinaboran po ng ilang mga eskwelahan and of course ang Philippine Sports Commission pumapabor din po dito sa pamamagitan ni Commissioner Ramon Fernandez. But ako po, Chairman, ang akin lang pong tanong, ano po ang special conditions para makakuha ng SGL? At pangalawa, are you concerned na pwede po itong abusuhin ng ilang schools or ilang teams? Well, of course, above everything, it's education, ano? But we want to give them the right to hone their skills playing against professionals, and we're confident that when they go back to their leagues, they will be better players. Exposure is key, di ba? That's one of our problems in our national team. Hindi masyado na-expose. Ito, later on, eventually they will turn pro. So why not try it? Again, I mentioned earlier, but I'll say it again, that they have to ask permission from their schools and their leagues. We respect those institutions. We work with them. We're happy that the NCAA has already opened its doors to it. And si Attorney Rebo naman, we're always talking. Kasi may mga agam-agam daw na baka mamaya pag naglaro sa pro, hindi na bumalik sa kanila. Ano naman sir, siyempre kanya-kanyang interest yan, kanya-kanyang rules yan, and we respect that and we will work with that. When I told Attorney Rebo that we will ask your permission and ask the school's permission, medyo lumambot daw ang marami sa kanila. Ang SGL ba, Chairman,
kahit papaano ho, hindi sila pwedeng tumanggap ng remuneration, di ba? Yan po ang inyong patakaran. Opo, because they are not professionals. They are just amateurs playing in professional leagues. Okay. Kasi yun ang ilan sa mga bagay na para mapanatili yung integridad ng kanilang pagiging student athlete, no? Yes, sir. Yung spirit of amateurism, we respect that. And of course, education should be the primordial consideration. All right. Chairman, final question sa inyo. I was talking to Sean Gibbons nung isang gabi. I understand that marami po sa ating mga boksingero na ngayon ay mga professional boxers ay nasa Amerika, naghihintay ng mga laban. Alam ko po si Yumir Marshall will be fighting on December 16 as a professional. His very first fight, sinabi po sa atin ni Sean Gibbons. Chairman, how is the GAB monitoring all of this and paano po ang suportang binibigay natin sa ating mga pro boxers sa kasalukuyan given the environment that we have? Well, we're very happy that Sean Gibbons is giving the Filipinos a chance to fight in the world stage, no, and opportunities for world titles. During these times, the GAB has approached the DSWD, of course, Senator Bongo, to try to assist them, giving them some remuneration, some cash. Kasi nga, di ba, merong SAP for yung mga medyo nagkakaproblema, merong pagpera para doon sa mga nawalan ng trabaho. Ito, nawalan din to ng trabaho. Nabigyan din po ito ng gobyerno. So halos kalahati na po nabigyan. Yung iba kasi hindi makontak. Well, in GAB naman, nandito kami to assist. Ang mandate namin is to make sure of the welfare of the athletes. That's why anything that we can do, we will do. And meron po tayong professional sports summit, virtual lang, December 5. Wow, all right. Well, ating We mga will abangan yan. invite you, sir. We will be happy. Yes, sir. Ito po sa summit na ito, ilalabas dito yung mga, of course, yung best practices para maging guide. Eventually, you know, collegiate sports will eventually resume. So, pag-aralan natin, ano bang naging problema sa Chooks to Go, sa PBA, sa NBL, di ba, sa PFL, ano ba naging challenges nila? Magkano ba yan? Meron na bang mga bagong paraan? So, best practices will be showcased. And of course, yung boxing restart ng Omega Boxing sa Cebu, and November 27, there will also be a fight in a card in Jensan. And then next month, meron din po sa Laguna. So, professional sports is back. Kaya po kami saludo sa inyo, Chairman. Talagang very innovative. Ang dami po yung mga ginagawa para talagang mabuhay ang professional sports. Maraming po salamat, Chairman Baham, sa panahon ninyo. Ako po matagal na pong saludo sa inyo. At hanggang ngayon, saludo na rin sa inyo. Maraming salamat. Magandang umaga. Thank you po. Maraming salamat. Always a pleasure. Thank you. Yan po ng Chairman ng Games and Amusement Board. Walang iba kundi si Chairman Baham Mitra. Talagang progressive kung mag-isip and masipag yung chairman ng GAB. Kaya alam niyo, all of a sudden, ang GAB, buhay na buhay. Nung araw, ang GAB, hindi natin alam na meron ng GAB. Ngayon po talaga buhay na buhay ang Games and Amusement Board. Again, congratulations kay Chairman Mitra. Alright, at this point mga kaibigan, gusto lang natin magpasalamat sa lahat po ng ating mga tagapagtaguyod. Lahat po ng tumutulong sa Power and Play. Una po ang ating chief sponsor ng Big Boss Cement, Big Boss at Tatag, Big Boss at Tibay. Nandito na ang Big Boss Cement, di basta matitibag. Approved sa kalikasan at sobrang abot kaya. Big Boss Cement is the first eco-friendly cement company in the Philippines. First and only cement that is produced with low to 0% of high carbon footprint raw materials. Yan po ang Big Boss Cement, Big Boss at Tatag, Big Boss at Tibay. Marami po salamat kay Engineer Gilbert Cruz, ang kanilang presidente and chief company innovator. Maraming po salamat sa Cherry Loom, ang yerong may aluminum. Sa ganito bago-bago na panahon, mga kababayan, sobrang init tapos biglang uulan, kailangan natin ang matibay at protektadong bubong. Dapat ang bubong ay yerong may aluminum para tiyak na pang matagalan. Alam mo ba, pagka ang yero nyo ay may halong aluminum, ito ay tumatagal. At isa lang ang alam kong dekalidad na yerong may aluminum, yan po ang Cherry Loom. Tibay, protektado,
sa pangmatagalang yero. Cherry Loom, ang yerong may aluminum. Marami po salamat kay paring Elmer Ngo ng Cherry Loom. Thank you also to Elms Resto Bar Group, Elms Winery and Kapihan. Sila po ay nagsisilbi ng almusal, snack, tanghalian at hapunan. Kahit pulutan, meron din po silang delivery and of course mga party platters. Subukan niyo po ang Elms Kare-Kare and Beef or Bagnet Sizzling Sinigang or corned beef, yung Elms Old Style Burger. Naku, napakasarap yan. At yun lang mga pasta. Yun po kanila mga branches sa Quezon City, Calle Bistri Ever Commonwealth, Novaliches, Robinson's Novaliches, at of course sa Poblacion, Makati. Elms Resto Bar Group, Elms Winery and Kapihan. Maraming salamat kay Ma'am Malu Yambao, of course. At namimiss ko yung Friday group. Next week, Friday group, andyan ako. Alright, mga kaibigan, maraming salamat sa Joyride, ang bago ninyong kasundo. Wherever you are, whatever you need, we can deliver. Mabilis, mura at mapagkakatiwalaan na delivery. Dito na kayo sa Facebook na. Download the Joyride app now. And of course, malapit na po magsimula ang Joyride Motorcycle Taxi. Nako, nag-meeting na po, ready na po. Meron pang libreng passenger helmet program ang Joyride. Tingnan nyo lang po ang detalye sa aming Facebook page. Free of charge yan, magbukas lamang account sa Joyride. Joyride, ang bago ninyong kasundo. Marami din po salamat. Of course, Makelage Professional School of Makeup Artistry, official makeup ng Power and Play. And of course, thank you sa Skin, Your Face and Body Anti-Aging Center with branches at Wilson Street in San Juan, and of course sa Alabang Town Center. Kung kailangan nyo po ng pangangalaga sa inyong black, of course kung may kailangan kayong skincare products, tawag lamang so 0917-890-1640. Skin, Your Face and Body Anti-Aging Center. Of course, maraming salamat kay Dr. G. Sarmiento at kay Doc Richie Sarmiento. Alright, mga kaibigan, tuloy-tuloy po tayo sa Power and Play. We will take a quick break. Magbabalik pa po ang Power and Play sa inyo ng Big Boss Cement at ng Cherry Loom.
Alright mga kaibigan, nagbabalik po ang Power and Play. Yung mga nagpadala ng mga kasagutan nyo sa ating pinupulsuhan ngayong araw pong ito, mamaya babasahin natin yan. Ha? Alright, alam niyo po, isa sa mga lumabas na balita, last week of course, yung paghirang kay Jong Uichico bilang head coach ng Gilas Pilipinas doon po sa lalaro sa FIBA Asia Cup qualifiers doon sa Bahrain. At again, nabanggit na po ang pool of players na ngayon ay tinitrain dyan po sa Calamba, doon sa Inspire Academy sa Calamba. The other day, we got to talk to Coach Jong Uichico, his first interview since siya po ay hinirang bilang head coach. Ito po ang interview natin with head coach Jong Uichico. At ang buong team ay nasa Calamba Ball. Andun kayo, na nagtitraining kayo ngayon dyan. Nandito kami sa Inspire Laguna and New Inspire Laguna since last Wednesday. Dito kami nagte-training, dito na rin kami nagka-quarantine, lahat na dito. Okay. So before we leave for Bahrain. So you got the news na ikaw na ang ginawang head coach ng Gilas Pilipinas today, dyan sa loob ng bubble. Ano ang reaction mo, coach, with this news? And of course, ano naging reaction ng pamilya? Hindi ko pa siya nakikita. Hindi ko pa sila nakakausap since today. Pero syempre, masaya naman sila. And unang-una, syempre, papasalamat ako na Boss MVP, Mr. Ricky Vargas, ASP, Edie Barrios, Butch Antonio, Ryan Gregorio. Nung nakabalik ako sa Gilas, no, that is first and foremost. No, alam na naman natin kung ano nangyari and hindi ko naman alam kung ano yung future ko sa Gilas. So, nag-grateful ako, nagpapasalamat na nakabalik ako. Hindi ko naman na inaasam na mag-head coach ako, makabalik lang ako, masaya na ako eh. So, extra saya na naging head coach ako, kinakabahan kasi siyempre medyo matagal din tayong nawala, pero Right. I'm sure it will get back naman. Well, pang ilang head coach mo na ba to, coach? Alam ko na simula yan in 2002 when you were a replacement para kay the late coach Ron Jacobs. And then after that, marami na rin, of course, you were part of the as assistant of Chot, but being a head coach ng national team, ilang beses na ba, coach? I think this will be my fourth kasi may dalawang SEA Games ako. Mhm. And one Sayaba. 2 SEA Games, 1 Sayaba. And ito, so pang-apat na ito na head coach. All right. And you were, of course, part of that last SEA Games team na nagpinto sa Maynila with Coach Tim Cone as the head coach. Coach, 4th time, 5th time, whatever it is, sa dami ng beses mo nang nakapag-coach ng national team, ano ang diferensya o pagkakaiba ng pakiramdam ngayon at sa mga nakaraan? Actually, basta para sa akin, siyempre, basta mag-represent ka ng Philippines, no? You're always elated, you're always excited, you're nervous, excited ka, proud ka na makakapag-represent ka. Pero siyempre, iba to medyo mag-head coach ka, personally, no? Mag-head coach ka sa isang stage na medyo mataas eh. Kasi home and away, FIBA Asia, though it is a non-qualifying tournament, pero mataas na start yung yung tournament na ito, yung window na to. And you're playing against very good teams, no? International teams. And also yung challenge nito is we are bringing young players. Yung unang challenge yun is we're bringing young players and a lot of teaching is going on in a very short period of time. So that is the challenge. Well, I was about to ask that, no? Kung ano talaga mga hamon bilang head coach ng isang batang team. And of course, sabi mo nga, kulang ang oras. But outside of that, kanina may binabanggit ka just before we went on air na mga iba pang mga challenges sa'yo, particularly with respect to the what's ahead of you pagdating nyo sa Bahrain at lalong-lalo na dun sa bubble na itinatayo dun sa FIBA Asia Cup qualifier. Pakisabi mo nga, coach, paki-explain mo nga, ano ba tong kumbaga mga agam-agam mo when you get to that bubble? Kasi unang-una, first of all, hindi namin alam kung final na. As far as I know, no, hindi namin alam kung final na hindi pupunta yung Korea or pupunta yung Korea.
if we will play Indonesia or if we will not play Indonesia. Ang talagang naka-set doon is yung dalawang game nung Thailand. That is already set. Now the others we are not very sure. So our preparation is kinda with and without Indonesia or Korea. So that's your concern, no? Pero we're trying the best we can. Second is, syempre, hindi na kami uuwi, diretso na kami doon. Pagdating namin doon, wala nang uwian to. We're going... So walang uwian to. Diretso na kayo from the bubble ng Kalamba. Pag alis, kailan ba kayo alis dyan? Kailan kayo alis dyan? Sunday. So, diretso na kayo sa airport, papunta ng Bahrain. Diretso na kami sa airport, papunta ng Bahrain. So, Pambihira. pagdating namin doon, alam na namin, so, medyo yun, hindi rin namin masyadong alam kung ano yung magiging setup doon, you know. Pero syempre, we're trying to prepare ourselves. Nagpadala naman yung FIBA ng guidelines, no? Guidelines, and then we're just going by with their guidelines. But until you are there, syempre, you're not very sure. So we're just going by with their guidelines. Na maayos naman yung guidelines nila. But until we get there, then that's the only time we will find out. Okay, mamaya pag-usapan natin yung mga guidelines, protocols na yan. Because I'm sure marami ring mga concerns kayo na pupunta doon in a different country. Alam naman natin nangyayari sa mundo. And of course, dito sa ating bansa. No? But before I go to that, you will be having as a part of your coaching staff, a solid coaching staff. Of course, nandiyan si Coach Tab Baldwin. Nandiyan si Sambeda head coach Boyet Fernandez. And isa pang consultant niyo is Alton Lister. Have you already defined the roles? Alam naman natin ang sistema, especially we know how Tab is hands-on sa programa ng SBP. So has the roles been defined? The roles been defined among all of you coaches? Oo naman. In passing, no, in our meetings, alam ko is we will work hand in hand. Kami ni Coach Tab, we will work hand in hand. I'm the head coach, but we will work hand in hand during the games. We will define our responsibilities, and Boyet will be yung overall maybe in the scouting, but ano naman, pagdating namin doon, si Sandro is the head of scouting, si Sandro Soriano, which naka-prepare na naman yung mga tape sa Thailand, Indonesia, and Korea. So, maski na ano mangyari pagdating doon, magiging handa kami. So, ang pag-uusapan lang namin ni Coach Tab is during the game day setup. All right. Let's go to your team. Meron kang dadaling 16 na player in the pool. 16 ba yung coach? O 14? We are 17 right now, but si 17. Elaine got injured, so we are 16. But ang dalawa doon is si Ange tsaka sa actually 14 lang ang dadalhin namin. 14. All right. 14. Sino yung malalaglag? Si Elaine Bolanadi? Yes, because he got injured. He got injured. Okay. Yeah, okay. So and the others are are just here for hindi naman sila qualified. So 14 lang talaga. Maliban sa pagiging bata, alam natin wala masyadong karanasan pagdating sa international competitions. Gaano ka-different itong Gilas version na to, Coach, in terms of size, in terms of, I suppose, talent, so far, na nakikita mo? Talent, wala namang problema tayo sa talent. We are in terms of amateur, talagang talented talaga yung mga player dito. How they channel those talents that they have into a team atmosphere, that is our objective. Kasi sa mga team nila, bola na sa kanila diskarte, sa kanila ang lahat, di ba? So, you know, si Dave sa NU, si Juan Gomez sa UP, so, you know, si Kobe. So, how they channel those individual skills, the talent nila into a team concept, that is our main objective here. Kasi pag na-channel nila yon sa team objective, yung talent nila, mabigat-bigat din yung mga amateur na to, and it's a great exposure for them. So, in other words, they need to learn how to play without the basketball. Kasi sanay sila na may hawak ng bola. But because of the talent that they are surrounded, then kailangan matuto silang maglaro na walang bola.
Alright. Alam natin na dahil sa mga patakaran ng IATF, hindi kaagad nakapagsimula yung training ninyo. And then now you're cramming everything in this very short time that you are now in this bubble. Anong emphasis ng training, Coach, right now? And how do you assess so far yung pagtakbo ng training camp niyo? Well, the past few, sa umpisa talagang hirap na hirap kami because una, there was a lot of teaching at the beginning. New drills, new concepts, new principles. So, naninibago talaga lahat. But kaya nga twice a day kami, so as the days went on, like today we had a better practice today, last night we also had a better practice. So, paganda ng paganda yung practice and hopefully, the next 2 or 3 days, malaki yung improvement namin before we get into Bahrain. And then, kasi pagdating ng Bahrain, we will be already starting to preparation na talaga yun eh. Okay. Maganda ang progress ng mga bata. What about conditioning, Coach? Alam naman natin na ito mga batang ito hindi rin nakapaglaro ng matagal because of the pandemia. And of course, yung chemistry. How describe to us, Curly, how is the condition of the boys and of course yung pagsasama-sama ng mga bata? Well, okay. Sa condition naman, mabuti naman na they try to get themselves in shape, but alam naman natin from knowledge that iba yung game shape. So that's why we went twice a day so we can do an extra conditioning para ma-cover namin ang other aspects of the game. In fact, hindi naman kami masyadong makapag-scrimmage because yun nga, wala talaga pa sila sa condition. So we just scrimmaged tonight for a few minutes and see how they will react to that scrimmage. Medyo napagod nga sila. So tomorrow we will scrimmage again tomorrow. Now in terms of chemistry, yun, napag-usapan na namin yun that kailangan gawan na nila yung paraan ng chemistry nila para maayos yung team concept. Whether it is inside the basketball court or outside the basketball court, ayusin nila yun. Because, it's up to them how they will channel yung talent nila at saka yung their attitude towards a team concept or community or family atmosphere. Yun. Well, And which will transfer to the game. Of course, malaking bagay na maraming players ay nagmula sa Ateneo program, yung Ateneo team. There are about at least three players na nanggaling sa UP, and then you have a couple of Sambeda players, and it's also at least malaking bagay yun na nagkasama-sama sila. And of course, these are all stars. We know that Kobe Paras is a big star. Alam natin the Nieto brothers, Isaac Go, they've won championships. They're all winners, in other words. So far, Coach, sa'yo, dahil ikaw naman ang humahawak ngayon, who has impressed you the most in terms of what you're trying to do dyan sa training camp ninyo? Lahat naman. I mean, I know their talent. Juan Gomez is such a talented player. Kobe is such a talented player. And we have also complete role players then. The guy ni Will Navarro is a role player. Will Navarro, yes. Javi is also a spot-up shooter. And then, sina Ray Suerte, saka sina JD. Lahat sila ang gagaling eh. Ang ano lang dyan is how to put them together. How to put all this talent together and play as a team. But yeah, si Matt is such a cerebral point guard. Alam niya, vision. And then syempre, mga ibang player, bago sa akin, kagaya ni Dwight Ramos, he is new to me. So, pinag-aaralan ko pa. But he seems to be a very smart player, very deliberate player. So, yeah, hopefully in time, we can get all this talent to play as one. All right, let's talk about yung mga kalaban namin nyo sa Bahrain. We know that you're supposed to play against Thailand twice, and then there's a possibility lalaruin yung Korea, and of course possibility na maisingit pa doon ang Indonesia. So, and you've said na meron naman kayo naka-assign na assistant coach that will scout these teams. So far, yes, Coach, ano ang nakikita mo sa mga, lalong-lalo unahin natin ang Thailand? Do you think you match up well with the Thai team? Well, they've got some size. And ang mahirap lang naman sa Thailand is compared to us, compared to our Gilas team that is going,
mas matagal sila naglaro ng together because club team sila. They are club team. Nakalaban namin sila nung last year sa Southeast Asian Games, sila rin yon. Sa SEA Games sa Malaysia, sila rin yon. So they've been together for so long, and through these years, nag-i-improve sila. So they are a very cohesive unit. Kumbaga, all these years. And papasok tayo, bago lahat. So kailangan talaga double time tayo. Kaya kailangan makuha ng player natin lahat ng pinapasok natin ngayon so that they'll be ready. Hopefully, they'll be ready enough to play our game against Thailand. Well, we're hoping Korea hindi dumating. Meron na agad. Exactly. If Korea joins and then Indonesia joins, we will be playing 4 straight days. Wow. Yeah. And how are you how are you conditioning yung and preparing for that in eventuality? Dahil alam naman natin you're bringing a 14-man roster, sabi mo nga, pero pwede kang magpalit-palit, no? You can use 12 and then pwede kang magpasok ng dalawa. Oo. Tama, 24 hours before the game you can change. 24 hours before the game you can change your lineup. Ganun ang setup sa home and away. And we also know Indonesia has an import. They have a naturalized player in Lester Prosper. So it's also a team na medyo malaki. Of course, Raiko Toroman knows our style. So is this something na pinag-aaralan ninyo at meron na kayong nakikitang lineup na pwedeng itapat sa kanila? Well, pagdating ng Indonesia, siyempre, ang inuuna lang muna namin is yung amin. How we will improve as fast as we can. And then secondary na yung kalaban. Kasi maski alam namin yung kalaban, pero hindi tayo maayos, di parang sayang lang. So, inaayos muna namin yung sa amin. And then, pinapasok lang namin unti-unti yung scouting report na dahil sa Thailand. And then, after we put in our scouting report with Thailand, when we know we will play Indonesia, papasok na namin yung Indonesia. But, alam din ng yung ibang player naman dito, naglaro din sa window ng February versus Indonesia. So, they already have an idea. Ang wala lang doon, si Lester Prosper, which madali naman kumuha ng video kay Lester Prosper and see how we will defend Lester Prosper. Yun. All right. So, okay, knowing this, meron tayong at least siguradong 2 game, possibly 4 na laro. What is the objective of the team to qualify for FIBA Asia Cup? Good. Siyempre, the more wins we have, makapuhunan, mas maganda sa atin, ano? So, if we can come out with 3 out of the 4, then it's perfect, di ba? 3 out of the 4, if we win against Thailand twice, and if there's Indonesia, then 3 out of the 4 coming out of this window, it is perfect. Kasi meron na tayong isang panalo, no, Coach? So, meron na ba kayong calculation kung ilan ang kailangan panalo para makapasok? Kasi alam ko rin na if you finish in 3rd, you still have a chance to make FIBA Asia Cup, no? Meron yata ding in terms of the formula, the computation, yung pinakamagaling na record ng 3rd place pwede pa rin pumasok dun sa FIBA Asia Cup. So, is there some kind of win total that you're targeting? Wala naman kami because the FIBA Asia Club, this is the qualifying for the FIBA Asia Club. It's not for the FIBA Asia World. Kasi host tayo, so civil tayo sa FIBA Asia World. Sa World. Continental lang to, sa Continental. Yeah, yun. Right. So, yun, wala naman we're not putting added pressure naman on the players to have a win-loss. Basta ang concentrate, ang focus namin is for them to play well and to do the best they can. And since they are young, for sure they will have intensity, they'll have energy, and that will make up for the lack of time that we practice. All right. Let me talk about the protocols now na pinag-usapan natin kanina. Will you be also in a bubble environment sa Bahrain? At Yes. kayo ba ay iti-test din pagdating nyo doon? And ano ba ang iba pang mga tinitingnan yung mga patakaran?
Alright, pagdating namin doon, according to the guidelines, I haven't read the full guidelines yet. Papasok na kami sa hotel. So nandun na kami sa hotel. Whether we will be tested or not, I'm not sure because dito ang testing. That we cannot leave without the clearance. So yun ang mangyayari. So we are presuming that when we get there, they are presuming that we're clear. But I have to check the guidelines. Ang alam ko lang, papasok kami sa hotel in Bahrain on the 22nd, and that is where we will stay for the duration of the tournament. And we will stay in our rooms. Bawal yung kanya-kanyang kwarto, bawal yung nakikipasok sa ibang kwarto. Nakikikakbahay, bawal yun. Bawal. And then we can only go down to the lobby. We cannot go out of the hotel. So, and all is physical distancing. If we have a team meeting, kailangan mag-arrange muna kami ng team meeting or coaches meeting before it will be approved. So as far as I know, yun ang ano. And of course, kakain ka, kayo lang ang kakain. Yung team nyo lang. The other teams will not be with you eating. Wow, this is a totally different setup from what we know of FIBA tournaments. Dahil alam naman natin, pag FIBA, you know, there's a dining hall, everybody nakikita-kita dyan, you have meeting rooms, you have a chance to be together, but because of the pandemic. But again, with all of these, obviously it's a sacrifice for you, for the boys, for the rest of the coaching staff, and the rest of the people going. Coach, meron bang agam-agam? May concerns ba? Alam naman natin na mataas pa rin ang kaso dito sa ating bansa. We don't know in Bahrain, but is there some kind of takot sa inyo pagpunta niyo sa Bahrain? Siyempre, I can only talk for myself. Siyempre, ako, meron akong concern. That's why lahat ng protocol sa sarili ko na kaya kong gawin, gagawin ko. Katakot-takot na nga na air tamer dala ko or kaya yung mga palinis na hangin. Kasing kakapal na. Oo. I mean, for personal, di ba? Alam naman, di mo naman alam kung saan mo makukuha yon. Pero mukhang okay naman if we are kung naka-quarantine naman kami and negative naman lahat, bawal naman lumabas, naka-hotel ka naman, it will feel, you feel safe din naman. All right. Confidence level, Coach. Going to Bahrain, how confident are you about this team and of course your chances doon sa ating mga laban doon? Confident naman kami, confident naman yung players. Alam naman natin na lalaban lahat yan. That's the first and foremost. And then na alam nilang kaya nilang manalo. Yun ang pinakauna. And then that's why the progress in practice, very positive. So, tumataas yung kumpiyansa namin, tumataas yung kumpiyansa nila. All right. I have two more questions for you. Ang una-una is, this is another program of the SBP kung saan bumalik tayo dun sa konsepto ng amateurs, no? A dedicated group of guys, at least yung 5 na kinuha dyan, at sinamahan ng mga amateur players. Now, we tried this. That was a concept that we started in 2000. Well, it actually started with NCC where you were part of that particular group. Binalik namin noong 2008 na yung Gilas 1 version at nagkaroon niya ng mga iba't ibang klaseng pagbabago. Do you think this is the concept that we should pursue? Or so far, what you've seen, maganda pa tong konseptong ito ngayon na puro mga bata at magsasama-sama sila ng matagalan? As a long-term program, pwede. As a very long-term program, pwede. And if they will be exposed to numerous international competitions, malaki yung magiging developmental ng mga bata rito. But tandaan natin, yung mga ibang bata rito will not, honestly, some of them will not be good kasi may mga magagaling na may mga pan-international May mga player na pan-international, may mga player na pan-hindi international. And that is why we are exposing them in this program to see kung sino ang pwedeng pang-international. And it takes some time and so much exposure. Right. But in my personal opinion, Noli, kailangan may halo talaga.
na PBA and amateur for long term also, so that yung itong amateur will eventually, mag-develop, mag-PBA, kaya na nila. So there will be transition from amateur to PBA, salin lang ng salin. I think that's the perfect scenario. Well, right now, obviously, this is in the works with you, with Coach Tab Baldwin, of course, si Mr. Panlilio, and everyone putting their heads together. Talaga namang naghahanap tayo ng formula that will finally work for us as a country na ang dami-daming basketball player, pero ang dami ring mga requirements dito sa local front. Kasi we are looking at the end product. We are looking at the end product, yung product ng Gilas. Pero kailangan isipin natin kung saan manggagaling yung Gilas. Saan nanggagaling yung Gilas is the 10 years old pa lang, nagde-develop ka na ng possible na Gilas. Hindi yung pagdating ng Gilas, di ba? So 10 years old, 8 to 10, 10 to 12, 12 to 14. Yun ang programa talaga. That is the program. So that when they go to under 16, international competition na yun. Exactly. All right. Well, I hate to let you go dahil hindi ko na ikaw makikita uli after another so many weeks. So I want to ask you this final question, Coach Chong. You're back at the helm of the national team and where you deserve to be. Ako, personally, I feel that you are one of those that I've always admired for your demeanor and for the way you handle players. Do you feel, and again, this is out of, I know that you're a very humble person, but do you feel this is also a little bit of reprieve or vindication for you na hindi mo naman talaga character kaya ka natanggal doon, pero now you're back and everybody's, putting their entire confidence back with you? Ako lang, ang pinagdadasal ko lang talaga, makabalik ako sa Gilas. Alam niyo naman, Comnoli, ang puso ko na sa Gilas nung panahon pa natin. I even talk to you, I said, I'm willing to offer my services nung panahon ni Chotnon. I remember that. Right. And then, yun, tuloy-tuloy na yun. Ako lang, ang pinagdadasal ko lang talaga, sana makabalik ako sa Gilas. Pero hindi ko naman inaasam na mag-head coach ako. So, even if it is an interim basis, no, wala naman akong, masaya na ako sa pagiging assistant. But kung binigay sa akin naman yung head coach, okay din naman sa akin. But I'm just thankful na nakabalik ako sa Gilas. Well, we're also thankful that you're back with the team. Maraming salamat, Coach Chong, and we wish you all the best sa Bahrain. Thank you very much, Comnoli. Yan po mga kaibigan ang ating panayam with Coach Jong Uichico na ngayon po ay na para bumiyahe patungong Bahrain kasama ng Gilas Pilipinas na lalaban doon sa FIBA Asia Cup qualifiers. Ang kanila po mga laban sa 26, sa 28 at sa 30. Kaya po ating ipagdasal ang ating batang-batang koponan na kahit papano po ay hindi lang makakuha sila ng panalo but sila po ay maging ligtas sa kahit ano pong kapahamakan. Alright mga kaibigan, bago tayo magtapos, gusto ko lang pong basahin yung ibang nagpadala ng kanilang pulso doon sa ating katanungan. Sino sa tingin ninyo ang makakapasok sa Philippine Cup Finals? Ang ngayon ay tabla na yung dalawang serye. Sabi ni Antonio Raimundo, I think it will be Ginebra versus Phoenix in the finals. Sabi ni Billy Baraclan, sabi niya, mula siya sa Tubigon, Bohol. Magandang umaga po sa inyo dyan. Ginebra versus Phoenix ang kanyang inaabangan. Si J. Lord, Ginebra, Phoenix din. Si J. Phoenix, Meralco, ang kanyang sinabi. At si Brian De La Rosa, Phoenix, Ginebra. Talagang ang dami. Marami pa pong nagbigay ng kanilang, ito si Aris Caballes, Talk and Text daw versus Ginebra ang finals. Ang dami pong nagbigay ng kanilang mga kuro-kuro. Well, sigurado, abangan nyo. Napakaganda ng huling tatlong laro. Hopefully, dumating ng Game 5 yan. But it'll be a very exciting semi-final series. Marami pa tayong tinutukan. Salamat po sa lahat ng nagpadala ng kanilang mapagbating, lalong-lalo na si Mike Uy, galing po dyan sa San Francisco, California. I hope you're all well there, partner. And of course, sa lahat po sa inyo na sumabaybay muli sa Power and Play ngayon pong Sabado ng umaga. Lagi po natin sinasabi, bawal ang masugit pag Sabado. And of course, sa lahat po ng ating gawain, ad maiorem Dei gloriam. All for the greater glory of God. Happy sports weekend, mga kapatid.